Sir. Sakto niya siguro kung siguro. Puro ka naman sa travel, ano? Pero yung sahod mo, sir, yung sahod mo, magkano na? Bakit yung ano, hindi nagkakalayo sa ano, sa Umayos, tapos pinalitan ng Vietnamese. After sabi rin ng kapitan, after 2 years nito, balik na naman to sa Pilipino, tapos Pilipino na naman pa